Hello world! Hello po mga kababayan ko. Andito po tayo ngayon papunta sa Tarlac. May event po ang ating Big Bike Pangasinan Group. Yun, nauna na po yung ating beloved husband, ang ating beloved. Bali, dumaan po tayo sa T-Plex ng Carmen Rosales. Welcome to Filipino TV. Thank you very much mga kababayan ko sa suporta na ibinibigay niyo po sa ating channel na Filipino TV at Filipino Life Stories. Sa atin po itong channel mga kababayan ko. Ito po ay T-Plex. Patarlac po tayo mga kababayan ko. Opening po ng Wiltec. New store ng Wiltec. Na-invite po tayo as a member ng Pangasinan Group Big Bike.